Hindi ganyan. Hindi na lang. So, isang magandang buhay po sa ating lahat at isang mapagpalang umaga dito po sa Malabon Fish Market, no. So, mag-update tayo sa kanilang mga latag ng mga isda na ating pong may update para sa ating mga masugid na manonood, no. So, ganyang kakapal po ang mga tao dito na dumayo sa bayan po ng Malabon Fish Market, no. So, shout out po sa inyong lahat at isang magandang umaga pong muli. So, samahan niyo pong muli si Boss Lando Explorer. So, tara, let's go! So, update natin yung mga presyon dito, no. So, yung mga gulyasan po natin dito ay 100 pesos ang per kilo. Lodi, magkano yung presyon mo ngayon ng yellowfin tuna? 180 po na per kilo ng isdang yellowfin tuna. So, shout out po, good morning po. Good morning po. So, update pa natin yung ibang latagan, no, at babaybayin po natin itong kahabaan po ng bayan po ng Malabon Fish Market. Ito pong lugar na to ay 39 Estrella Street, Malabon, Metro Manila. So, kuya, enjoy po sa pamimili. Salamat po. At dito tayo sa mga latagan ng mga bangus. So, ito yung mga latag ni Ate Pam. Good morning, Ate Pam. At yung mga per kilo ng mga kanyang bangus na pandaing ay 150, no, na kilo. Ito po yan. 150 po sa mga per kilo na mga bangus pandaing. Ito po yung mga isdang barakuda. Sa mga isdang talakitok. So, ito yung latag na ating kaibigan, no? Medyo busy pa sa kanyang paglalatag at ngayon lang po siya naglalatag ng kanyang mga panindang isda. So, kilo dito ng mga gulyasan ay 90 pesos. Tapos yung mga 130, no, na mga tumpok na mga bangus pandaing, tumpukan po yung dalawang piraso, 130 at 160 sa mga per kilo. At dito tayo sa mga latag pa ng ibang latag ni Kuya Romy dito sa kabila at mga tilapyang Batangas na ating pong i-update. Kuya Romy, shoutout sa'yo, magandang umaga. Saan ka naman nagpupunta? Magkano po yung tilapyang Batangas mo na makinis? 130, Boss Lando. 130. Ay, mga bangus mo? 160 pa rin. 160. Doon din 130 rin po yung per kilo. 120, medyo maliit. Sa maliit, medyo mababa ang presyo. 120 ang per kilo. So, yan yung update natin sa latag ni Kuya Romy, no? So, shout out sa'yo. Shout out. At hindi ko na mapakita yung picture natin dalawa. So, ang ganda dito ng mga isdang dalagang bukid, no? Torsilyo, Turahan, tilapyang Batangas, no? So, yan po yung mga latag na ating pong nadatnan dito at nakita sa Malabon Fish Market. Fresh na fresh, no, na mga dalagang bukid na inyo pong mabibili dito po sa bayan ng Malabon. So, busy sila at di natin sila ma-istorbo dahil marami silang mga customer. So, dito yung mga torsilyo ay 150 na per kilo.
So marami pa tayo mai-update dito sa kanilang mga latag, no? So yan po yung mga torsilyo natin dito, isang binduan, bubuli, dalagang bukid. Nadadaan lang ba? Ang aga niya ngayon ha. Bumili na ng sariling motor. Second hand. Yung gamit niya ba? Hindi ba kanya yun? Kanya pero bumili na naman siya bago, second hand na motor. Oo, sabi niya nga eh, siyempre sa pagbablog din. Nakabili ng motor. Sa akin, inutang ko lang, brand new. Kumuha ko Honda Click na yun, nakatayin ka lang sa bahay. Ginagamit mo ngayon? Hindi, iba yung ginagamit yung luma pa yun. Eh yun ano, inuhulugan ko. Kuya Warren, magkano kilo mo ngayon dito sa Lapu-Lapu? 300? O, yun po yung per kilo ng mga isdang Lapu-Lapu, 300 pesos, no? So, yan po yung mga isda na iniiwan nila, yung mga isdang tortilyo na nasariwa. At sa tortilyo, ayun, 200 pesos na per kilo po dito ng mga tortilyo na ating pong ina-update sa pwesto ni Kuya Warren, no? Dito po sa Malabon Fish Market. Kuya Warren, maraming salamat po. Tuloy-tuloy pa ang ating update dito sa Malabon Fish Market at nakikita nyo po yan, napakaraming tao, no, na ating pong nakita at namili po rito. So dito naman tayo sa pwestuhan ni Boss Arif. Good morning po. Nagpa-vlog sa kuya. Lapu-Lapu na inyo pong mabibili, no? Ito yung dalagang bukid, oh. Dalagang bukid, dagiti. Good morning po. Magkano yung Lapu-Lapu? 240. Ayun, 240 na per kilo ng isdang Lapu-Lapu. Masarap yun sa steam. Masarap sa steak. Eh yung dalagang bukid nakakaiba ito. Oh, 180. 180 po na per kilo, no? Yan po yung mga kapatid ng dalagang bukid. Maraming klase po yan na dalagang bukid na... Kuya, shout out sa'yo! Boss, follower ako. Shout out, good morning! shout out muna. Shout out po! Shout out po, good morning po! Enjoy po sa pamimili! So yan po yung mga mamimili po natin dito sa Malabon Fish Market, no? At ito yung mga isdang surahan. Dito ako, Boss Arif, magkano? 140 po yung mga surahan. Alam ko marami naghahanap ng ganitong klaseng isda. Ito po ay masarap sa inihaw o kaya fish fillet. Itong isdang surahan. Ito po yung nagkakaroon ng tulis sa noo. Parang isdang flower horn, no? Kaya lang ito matulis. Yan na ipapakol ng itim. Ayan, yan po yung mga surahan na masarap po yan. Masarap sa Wala inihaw. nga yung white eh. Opo, ito yung white. 500 daw. Sarap niya sa steam, Lapu-Lapu. So, yan po yung timbangan po nila. Ayan. Saktong timbangan po. Oh. So, ayan na, pinapakita ko na po yung timbangan ni Boss Aris, ha. Na sabi niyo po, i-vlog ko, ayan na. Ganyan karami po yung 2 kilo. Ayan, o. Itong piraso. 7 piraso, 2 kilo. Tama po yan. Ano? Binduan. Eh dito, Boss Aris, nag-isa ng yung binduan niya, oh. Ang binduan na yan, 1 kilo mahigit. 1 kilo na lang. O, 1 kilo na lang po. Talagang kuya. Papakol na itim yan. Ayun, labahin. Ayan, ha. Yung nag-request na pakita ko yung timbangan ni Boss Aris dito, ayan, binigay ko na po. At yun po yung kilo, nasa tamang timbang po kayo. At nasa tamang tao kayo. So, shout out po sa inyong lahat at isang magandang umaga po. Enjoy po lahat sa pamimili, no? Sa bayan po ng Malabon Fish Market. Shout out po at magandang umaga. Enjoy po. At dito tayo sa pwesto ni Nanay Noemi. At busy rin po siya sa kanyang mga customer. So, mahirap maabala ang mga vendor kapag sila ay busy po dahil sa kanilang mga parokyano o mga mamimili na dumarayo dito sa Malabon Fish Market. At talaga nga naman yung mga presyo na ating nakikita ay napakamura po ngayon, no? Ayan po, good morning po Nanay Noemi. Update ko lang po yung mga isda nyo pong surahan. Oh, 120 lang yan. 120 lang po sa mga pang-iniho po na isdang surahan. At dalagang bukid, ayan, no? Dalagang bukid 160,
Ayan, 160 po na per kilo dalagang bukid po yan ha. At mga bitilya. 180 lang. 180 po sa per kilo ng bitilya. So Nanay Noemi, marami pong salamat. Thank you po. Ayan po, update ko na po yung mga presyo ng isda po ninyo. Salamat po. God bless. At lipat tayo dito sa kabilang side. Yung mga presyo ng bentahan naman po ng kanilang mga isda na inyo pong mabibili. So dito hanap tayo ng mga tumpukan sa murang halaga. At kasi dito ay may mga bentahan po ng 50 pesos, 100 pesos na per tumpok ng kanilang mga latag po dito na mga isda. So tatawid tayo. So dito tayo sa mga latagan. Ito po yung mga islang tawili sa halagang 50 pesos. At dito rin po ay 50 pesos din po na mga tawilis. At yung mga tumpukan po dito na mga pusit sa halagang 100 pesos tumpok. So yan, masarap yan. Para hindi lumiit yung pusit. Lagyan nyo po harina. Iprito nyo lang po, wag nyo na adobo. Yan po masarap dyan. Parang style calamares. So yan po yung mga ina-update po natin sa kanilang mga latagan, no? At dito naman po ay 90 pesos per kilo na mga gulyasan. At ang tumpok ay 100 pesos. So yan po yung mga presyohan po dito na ating pong ina-update sa bayan po ng Malabon Fish Market. So ito naman yung mga presyo ng kanilang latag ng lumot, 200 pesos kilo. At ang mga bangus po natin, no, isang piraso ay 60 pesos. Ang tumpukan magkano, bossing? 150, tatlong piraso na po na tumpukan po ng bangus, no? So yan po yung mga presyo natin pong dadaanan po rito, no? May mga tag price na kanilang mga bentahan ng latag ng kanilang mga isda na inyo pong mabibili sa bayan po ng Malabon Fish Market. So ayan, good morning po at mga tumpukan po ng galunggong. Yan po ang galunggong na to ay babae. Babaeng galunggong sa halagang 100 pesos na tumpok. So ayan ha, nakita po natin ang ating mga latagan ng kanilang bentahan dito sa Malabon Fish Market. At yung mga tumpok po dito ng bitbit ay 100 pesos kada tumpok. Iyan po ay masarap po sa lutong o gagawin natin mga meatballs at masarap sa bola-bola. Lagyan nyo lang po ng mga sahog na karot, sibuyas, kinchay, ay talo-talo na po yan na maluluto nyo po ng mga bola-bola o sarsyado, no? So nanay, good morning po. Good morning, shout out po. At yan po yung mga latag po ni nanay dito na mga kabase at istang tortillo, no? 100 pesos at 50 pesos sa mga kabase. Nanay, salamat po. So ayan, 50 pesos tumpok ng mga chabeta, sariwang chabeta. At ang mga tumpukan po na inyong mabibili sa halagang 50 pesos, ito po yan, mga isdang tawili, 50 pesos, sulit na sulit sa mga presyuhan. At ito yung kanya mga latag naman ng mga sariwang sapsap na pangpangating isda, no? Yan po ang mga tumpok, 100 pesos. Tapos yung mga kabase ay 50 pesos din po na mga kada tumpok na inyo pong mabibili. At ito ay 50 pesos din po na tumpukan. So yan yung mga price update natin sa mga tumpok sa halagang 50 pesos. At ang mga isdang chabeta. Ayan, mga chabeta, no? Sariwang mga chabeta. 50 pesos po na tumpok. Sa kalamansi, kamati. Sa kamatis po, no? Ipapangat nyo lang po yan at sigurado na kayo sa inyong mga ulam. Alright, so dito pa tayo sa ating mga ina-update na mga latagan ng iba pang klaseng laman dagat na ating pong may update.
Ito tayo sa mga latag ng mga fresh tuna natin, no? Yan po ay presyuhan, 200 pesos ang per kilo. Medyo may paggalaw ang mga presyo ng mga yellowfin tuna natin sa Malabon. Yan po ay 200 pesos per kilo. At sa mga gulyasan natin ay walang pagbabago sa mga presyo. Meron pa rin tayong 100 pesos na tumpok. At 100 pesos din po sa mga kilo. At ang mga tumpukan po ng mga tilapia, ayan po 50 pesos lang po yan na inyo pong mabibili. Tilapia ang tumpukan. At dito naman tayo sa latag po dito, no? Sa mga per kilo po ng mga golden pompano po natin ay 320 per kilo. Yan ang mga presyohan ng mga per kilo ng golden pompano. So shout out sa iyo. Good morning, bagong tendera. Nakakawa ka ng mga bagong tendera mo, pare. Laban sa gera yan. So ito naman po tayo, no? 180 mga per kilo ng mga latag po dito ng isdang balsa galunggong. 180 per kilo. At mga latag din po dito ng mga yellowfin tuna. Update natin yung mga presyo. So good morning mga nagutom na kayo. Shout out. Mga guys, welcome to Guys. guys. Welcome to my vlog. Welcome to time. Magkano nga ngayon ang ano, rent? Yellowfin tuna. 200 pesos sa mga yellowfin tuna. Ang gulyasan nyo, 80 pesos ang kilo. Okay. 80 pesos na kilo ng mga isdang gulyasan. Bali. At ang mga tumpok po ay 100 pesos isdang gulyasan. Yan po yung mga presyohan na ating natatnan sa latagan nila sa bayan po ng Malabon Fish Market. At 260 sa per kilo ng mga hipon po. Ayan, 260. Hinapol pa. So, yun na nga po ang ating mga in-update sa kanilang mga latag. So, maraming salamat po sa inyong lahat sa pagsubaybay sa pagbablog po ni Boss Lando Explorer sa bayan po ng Malabon Fish Market. So, isang magandang umaga po at lagi po tayong mag-iingat. Shout out po sa inyong lahat at sa mga OFW po natin na naghahanap buhay po sa ibang bansa. So, hanggang dito lang pong muli si Boss Lando Explorer. Enjoy and be safe po sa ating lahat. God bless po and bye-bye.